Hi guys! Welcome back sa akin channel. Maraming salamat po sa magsusubscribe sa akin channel. Kaibigan po ako ni Miley Tarot. Sana po kung ano po yung pag-support nyo sa kanya, supportahan nyo din po yung aking channel. Okay? So, mas magbibigay po kaming dalawa ng positive at idea sa inyo. Mas magbibigay po kaming dalawa ng more positive sa inyo para mag-enjoy kayo sa amin. Okay? So, Silip Tadhana reading sa Capricorn. Sa mga Capricorn. Meron po kaming crystals. I-check nyo po yung store ni Ma'am Pinay NJ Tarot. Yes, rini-charge po yan. Rinetwalan po yan yung mga stone niya na buhay para sa'yo. Para mabili mo ng malinis at maayos. Kasi po, magkaiba po yan sa iba. Yung iba kasi, mag-ingat po kayo kasi hindi po kami nag-cleanse kung may mga problema po kami. Okay? Hindi rin po kami tumatanggap ng mga customer kapag may problema po kami. Ganun po. Kasi po bakit? Kapag bumili po kayo ng stone tapos yung nag-ritual nun or yung nag-cleanse nun, may problema, may kung ano-ano man ang pinagdaanan niya, pwede po yan maring mapasa sa'yo, mari po yan makukuha mo, mahahawaan ka ng malas na sinasabi nila. So, ready na ba kayo mga Capricorn dyan? Anong ginagawa ng mga Capricorn in this week? May mga ka-date ba kayo? Yeah, Earth sign. Nadidiligan na ba kayo? Kung wala pa magpadilig na kayo, 'di ba? Oh, Capricorn. Okay na okay, ang positive talaga 'to ah. Medyo stress lang Capricorn dito. Yes, wala naman talagang hindi tao na hindi nai-stress, 'di ba? Lahat tayo stress. Yan. So, 10 of Wands, Page of Wands. Uy, marami dito you're dealing with the fire sign. King of Wands, Temperance, meron din Water, Queen of Cups. So, ay, ang ganda naman nito. So, it's okay. Queen of Cups, medyo stress kayo, no? Medyo, yeah, meron kayong, may mga nakikita ako na nagkaalitan pero nagkasundo na. Yan, 'di ba? Bebe time na. Yes, 'di ba? Kasi lumabas si Page of Wands at saka si King of Wands, 'di ba? May paglalakbay din ako nakikita. Maring may magta-travel sa inyo. May mag-e-enjoy. Yan. Mag-relax muna. Why not? 'Di ba? Yan. So, Temperance, may nakikita ako dito. Queen of Cups. Napakaganda nito. Meron kayong plano ng person mo. Yes. May nakikita akong plano dito ng person mo. Kayong dalawa, although medyo hindi kayo makakapag-decide kung ano ba talagang gagawin nyo. Okay? Tinitimbang nyo talaga kung ano yung mga desisyon yung gagawin. May mga iba nagbabalak na gawin na bagong business, bagong stepping stone, bagong kung ano man yung tawag nyo dyan, yes, pareho din yan. Okay, mga Capricorn, well, napakaganda naman po ito. Wala akong nakikitang, negative. So, yung mga magbi-business dyan, i-contact nyo kami ni Pinay Angel Tarot. Matutulungan po namin kayo para dumami ang pera niyo para sa mga business niyo, no? Paramihin po natin yan, ipahatak natin ang good energy na sinasabi nila, 'di ba? Lahat tayo dapat meron tayong good energy at tanggalin natin yung mga bad na yan. Paano po yan tanggalin? I-contact nyo kami. Ano pang inaantay nyo? Yan, contact nyo po kami. Meron po kami dyan na number namin or email address o kung ano man, pwede nyo po kaming i-email. Maganda naman ito. Pero kaso lang, minsan hindi kayo makapag-decide ng person mo, hindi kayo makakilos, hindi kayo makapaggalaw. Okay? So, kung mga long distance, okay, sabihin natin long distance kayo. May nakikita din ako long distance dito eh. Gusto nyo talagang yan. Gusto nyo magkasama, yung person mo tinitingnan ka, ikaw din, nag-aantay ka sa kanya. 'Di ba? Yung iba sa inyo dito, gusto na magkita, gusto na magsama, pero nahihirapan. Mga long distance, lalo na sa abroad. Yan, namimiss ka talaga ng person mo or ikaw namimiss mo yung person mo. Okay, Capricorn?
So, kahit malayo po kayo, meron po kaming pwedeng, halimbawa, ano ba yan, ang layo ko, nasa abroad ako, paano ko makakabili ng stone? Wala po kayong problema, pwede po kayong magpa-ritual sa amin kahit malayo po kayo. Okay, okay, kahit malayo po kayo, pwede po namin kayong i-ritual. Wag po kayong mag-alala kapag nasa abroad po kayo, malayo po kayo, hindi nyo alam yung gagawin nyo. I-contact nyo po kami, nagre-ritual din po kami sa mga Middle East, kahit saan po. Wala po kayong problema, i-contact nyo lang po kami. Kahit saan po, ay mga customer namin all around the world. Ano ba, wala po kayong nationwide po talaga yung mga customer namin. Kahit saan po sila, sulok ng bansa or mundo, kinokontak niya po. Meron po kaming customer doon, okay? So, wala po problema yan kahit nasa abroad kayo. Kaya natin po yan. Yan ang magandang ano. Okay, basta maniwala po kayo, kahit million po yung stone ninyo or kung ano po yan nasa inyo, ilang hundreds ng hawak nyong stone. Kung hindi po kayo naniniwala sa mga stone mo, hindi mo sila inaalagaan, wala po yung gagawin yung stone sa inyo. Okay, kasi po yung stone, wala naman po yung ginagawang masama. Ginagawa po ng mga stone to attract your positive energy at palakasin ang aura mo. Yun ang ginagawa ng stone. Okay? Okay, mga Capricorns, sana you enjoy the reading. I hope you enjoy the reading. Silip Tadhana. I hope you enjoy the Silip Tadhana reading, mga Capricorn. So, hanggang sa muli. Bye!